Okay, good afternoon everyone. Diyos marahay na hapon tabi sa Indogabos mga tugang and welcome po sa programang Marahay na Hapon with Father Butch Bombase O.P. ngunyan na Sabado, Petsa 27 kang bulan ning Mayo 2023. And mga tugang, pwede po kamo magduman sa tuyang Facebook Live ng DCGB News Online, hanapon sa natabit indo so DCGB News Online sa Facebook, at the same time paki-like mo tabi, at the same time pwede naman kamo magduman sa kuyang cellphone number 0925-811-3851 o 0966-533-8475. Ngunya na Sabado, mga tugang, sa tuyang pag-uurulayan ang manunungod nga ni sa kapiestahan sa aga, ang Pentecostes, ang pag-abot kang Espiritu Santo. Yan. Pero alam mo, may may relasyon pa rin, may connection pa rin pa mga tugang iyan sa pinag-uurulayan tang aral daw ngunya na si Mana, manunungod nga niyan sa komunikasyon. Okay? So, mahiling ta that the Holy Spirit is the communication of the Father's love and the Son's love. In other words, the Father, God the Father, and God the Son, Jesus Christ, God communicates His love. Ayun. And that is communication. Okay? So, the sending of the Holy Spirit, ang pagpapahayag kang Espiritu Santo. Yan. So, inahagad ko na kita mapuno. Sabi nga ni, mapuno kita kang Espiritu Santo. Yan. Importante sa buhay. Hindi mga espiritong maligno. Delikado mga tugang yan. Pag puno kita kang Espiritu maligno. Yan. Tatawan ko kamo. Kung kita napupuno kang Espiritu maligno, mahiling tatulos iyan. May sinasawig na tinaabot kang discord, disunity. Yan. Because ang epekto talaga ng presensya ng Espiritu Santo sa satuyang buhay, we are united with God. Yan. We are united with everyone. Okay? There is unity. Yan. Naman talaga ang mahiling tang primerong yan. Dahil nagkakairintindihan kita. Yan. Kaya mahiling yung mga tugang yung unang Pentecostal experience, mahiling ta. So, mga apostoles ni Kristo, nagtaram sinda sa saindang lingwahe, pero nagkainintindihan kang mga iba-ibang mga tao. Yan. Halimbawa, ako nagtataram Bicol, pagkatapos sa mga taga Pangasinan, yung mga taga Bisaya, sa mga taga Manila, sa mga Ilocano, naintindihan ang sinasabi ko. Iyon. So, yan talaga ang mahiling ta. Pag kita nagkakairintindihan, ang ibig sabihin kan mga tugang, yaon sa tuya ang Espiritu Santo. Yan. Anyway, yan sa tuyang pag-urulayan mga tugang, ha? Sana makinig ka mo, takadakol kitang pag-uurulayan ka. Ayan, manunugod sa patuloy ta, sabi nga, padagustang pahayag ang sabi ko nga ngunya na linggong itong si Manang Iniho sa tuyang pinag-uurulayan nga ni mga tugang ang manunugod sa komunikasyon. Kasi patuloy nang i-communicate. Anong ibig sabihin i-communicate? Ibahagi, ipamalita ang Espiritu Santo. Yan. Dakulaon kasing event yan na narumduman nindo mga tugang kita nag-aadal pa ka ito. Siguro naturo sa indo itong Torre ni Babel. Ano nangyari naman sa Torre ni Babel, mga tugang? Balikan ta ito. Ano nangyari naman sa lumang tipan, sa Torre ni Babel? So, mga tao, gusto nilang abuton sa langit. Abuton sa langit. At naggiwo sila ng pinaka-tore. Kasi nga gusto, una ninda, masasakat ninda ang langit.
Ay, grabe talaga. Gusto nang sakaton ang langit. Alam mo, ang langit, di naman sinasakat. Gusto nang sakaton ang langit. So, nagiwo sila ng mataas na tore. Gusto nila sila na maging Diyos. Ang nangyari, dahil sila nagkairintindihan, na-divide baga. Yan, na-divide. So, yun. Ibang pagkakaiba kang Pentecost. Kasi sa Pentecost, nagkasararo sa mga tao, sa lingwahe. Kaya ganyan, aldaw, sa tuyang pag-urulayan, ang hapot, ano kaya, Father Butch, ang sarong lingwahe na ginagamit na kita para magkasararo. Iyon, lingwahe na magkasararo. What is that language? Alam mo, kasubago, hinahanap ko nga niyan sa Google. What is the common language, or what is the language that universal language in the world? Okay, well, sinasabi that the universal language in the world is English. Kasi sa ka man magduman, ginagamit daw kasi ang English. Sabi nga, English is the most useful language in the world. It is the universal language. Okay, learning sa language sa English. Kaya pag halimbawa dahil katatao magtaram ng sarong lingwahe, pag nadumang ka sa sarong lugar, magtaram pa ni English, maiintindihan ka. Yan ang sa tinatawag na socio-linguistic yan. Pero alam mo, may sinabi kasi si Mark Twain, magayon itong sinabi ni Mark Twain, mga tugang. Anong ko sa inyo? Si Mark Twain kasi, may sinabi siya, magayon na tungkol sa lengwahe. About sa language. Sabi niya, na ang tunay na lengwahe ay yung naiintindihan ng mga tao ang gabos na lingwahe. Ano kaya yun? Ano kaya yung tinatawag natin na lingwahe na maiintindihan kang gabos? Okay. So, actually, meron siyang sinabi about sa language si Mark Twain that even sabi nga, kahit na nga yung bulag, yung bulag ay kahit yung bulag ay maiintindihan, kahit yung bingi maiintindihan. So yun ang doon, yung sinasabi ni Mark Twain on language. Hanapin ko kasi nakuha ko na ito Mark Twain, yung sinasabi niya na the language, hindi lang is to tell the truth. May sinabi siya na magayon itong sinasabi niya na about the language. Nahanap ko mga tugang. Kasi bago yaon nakuha ko na ito about the language, na sinasabi niya na even the deaf can hear, even and can understand, even the blind can understand. Bakit biglang nawala tuloy yung language on Mark Twain. So yun ang po kan mga tuga. Bakit nagkakaganito ang aking masyadong yun. Okay. Okay. Bakit nawala? May sinabi siya kasi na even the blind and the blind, the deaf can understand. And what is that? The language of kindness. Okay? Yeah. Sabi nga language is a treacherous thing, a most unsure vehicle. Yun. But ang mahalaga dito, the simple language, ito na nga, the language of love, the language of kindness. Yan. Kasi yan po mga tugang ang pagkairintindihan. Kasi
sabi nga, kaya dahi ka tao magtaram ng English, dahi ka tao magtaram ng Arugeniho, but if you have the language of love, the language of kindness, then maiintindihan ka kang gabos na tao. Anyway, babalik gira si Father Boots makaraos ka mga pagirumdum mga oras po tabi ngayon. 12 minutos makalipas ang alaw na ning hapon. Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade sa bayani proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade sa bayani proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ta may solusyon. Yan si Kong Albayano orgulyo, an idol ni paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, an ligasiya niya rumdo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yao na mismo an makikinabang permitawo. Garantisado an pakagibo kan Bicol International Airport yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito Albayano. Yan si Kong Albayano orgulyo, an idol ni paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, an ligasiya niya rumdong. Ipinakikilala ang Akoto Kojic Acid Soap. Mayroon itong kojic acid na nagpapaputi ng balat, vitamin E na nakakapagpabawas ng mga wrinkles, pinapanatiling maganda ang kutis at mukhang bata, at collagen na nagpapanatili ng elastisidad ng balat, nakapagpapaputi ng balat sa loob lamang ng 7 araw. Akoto Kojic Acid Soap. Ang ganda ko, Akoto. Ito ay mabibili sa piling suking supermarkets, groceries, drugstores, and sari-sari stores sa inyong lugar. Para sa updates, kami ay subaybayan sa aming social media accounts, Facebook, Instagram, at TikTok, Akoto Soap. The 21st Santo Cristo Festival 2023 Calendar of Activities. May 21, Sunday, 6 a.m. Zumba Fiesta, 2 p.m. Santo Cristo Grand Motorcade, 4 p.m. Thanksgiving Mass. May 22, 4 p.m. Children Catechesis, 5:30 p.m. Primerong Aldaw Kanobinaryo sa Kaumawan ni Santo Cristo, 6:30 p.m. Santa Cruzan. May 23, 7 a.m. Final Evaluation, Interpurok Beautification, Cleanliness and Purok Gulayan sa Barangay Contest, 4 p.m. Children Catechesis, 5:30 p.m. Ikaduwang Aldaw Kanobinaryo sa Kaumawan ni Santo Cristo, 6:30 p.m. Santa Cruzan. May 24, 4 p.m. Children Catechesis, 5:30 p.m. Ikatulong Aldaw kang Nobinaryo sa Kaumawan ni Santo Cristo, 6:30 p.m. Santa Cruzan. May 25, 8 a.m. Medical, Dental, Optical Mission and Bloodletting Activity, 4 p.m. Children Catechesis, 5:30 p.m. Ikaapat na Aldaw kang Nobinaryo sa Kaumawan ni Santo Cristo, 6:30 p.m. Santa Cruzan. 7 p.m. Awarding Ceremonies, Interpurok Beautification, Cleanliness and Purok Gulayan Contest, and Purok Fellowship Night. May 26, 4 p.m. Children Catechesis, 5:30 p.m. Ikalimang Aldaw kang Nobinaryo sa Kaumawan ni Santo Cristo, 6:30 p.m. Santa Cruzan. 7 p.m. Talent Night, Search for Santo Cristo Festival Queen 2023. May 27, 6 a.m. Fun Walk and Dog Show at Sawangan Park, 8 a.m. Kasalang Barangay. 3 p.m. Santo Cristo Festival Street Presentation, 5:30 p.m. Ikaanom na Aldaw kang Nobinaryo sa Kaumawan ni Santo Cristo, 6:30 p.m. Santa Cruzan. 7 p.m. Santo Cristo Street Dance Competition, May 28, 6 a.m. Pedal para kay Santo Cristo Year 3, 4 p.m. Children Catechesis, 5:30 p.m. Ikapitong Aldaw kang Nobinaryo sa Kaumawan ni Santo Cristo, 6:30 p.m. Santa Cruzan. 7 p.m. Search for Santo Cristo Festival Queen 2023, May 29, 7:30 a.m. Dapdap Elementary School, First Alumni Homecoming Motorcade, 4:30 p.m. Sabat Procession Santa Cruzan and Flores de Mayo, 5:30 p.m. Ikawalong Aldaw kang Nobinaryo sa Kaumawan ni Santo Cristo, 6:30 p.m. DDES First Alumni Homecoming Fellowship Night, May 30, 6 a.m. Ikasyam na Aldaw kang Nobinaryo sa Kaumawan ni Santo Cristo, 7 a.m. Atod Maritime Procession, 7 p.m. Nazareth Youth Night, May 31, 9 a.m. Concelebrated Fiesta Mass, 10 a.m. Baptism, 7 p.m. Day and Night, Mr. and Mrs. 21st Santo Cristo Festival 2023.
Okay mga tugang, balik po kita girare sa programang Maray na Hapon with Father Butch Bombase OP, at gusto ko pong batiin si Marites Padilla. Sabi niya, good afternoon Father, nagdanaog po kami sa imo digdi sa may front ng La Piazza. Okay, thank you very much Marites. Okay, alam mga tugang ngunya na daw bilang preparasyon sa aga na sa tuyang isisilibrar ang dakulang kapistahan kan simbahan, ang pag-abot kang Espiritu Santo, ang Pentecostes, ang pagbaba, ang mahiling ta mga tugang duman, so mga tao nagkairintindihan. Yan ang importante, kaya ang mahiling ta kung ang Espiritu Santo ay yaon sa tuya, kung kita ay nagkakairintindihan. Pero kung di kita nagkakairintindihan, ibig sabihin, hindi Espiritu Santo yan. Espiritu maligno iyan. Mahiling ta mga tugang, so nangyari baga. Basahon ko, napakaganda ini mga tugang. So unang nangyari ng Pentecostes, makikita ninyo yan sa aklat ng Biblia, sa aklat ng Gawa, Kabanata 2, talata 1 hanggang 11. Nang sumapit ang araw ng Pentecostes, ang ibig sabihin after 50 days, after the resurrection of Jesus, ang Pentecostes 50, magkasama-sama ang mga apostol sa isang lugar. Bakit nagkasama-sama sila? Explain ko lang sa inyo mga tugang kung bakit nagkasama-sama sila. Una, sila po ay nagkasama-sama dala ng takot. Sila po kasi ay natatakot baka patayin din sila. Tulad ng ginadan nga si Jesus, baka madamay sila. Kaya sila po ay nagkasama-sama sa isang lugar. Biglang-biglang may narinig na isang malakas na ugong mula sa langit na parang malakas na hangin, at pinuno niyon ang buong kabahayan na kinaruruan nila. Iyon, talaga. Yan po, tanda natin. Just imagine imagine po natin yan. Magandang maggamit tayo ng imagination. Imagine tayo, mag-imagine kita. Imahiniron, sabi nga sa Bicol, imahinaron nindo. Tabi ini, arog ini. May sa harong baga nindo, arog mo yan. Yaw ka mo, nagdadawag sa ko siguro mo yan. Nagdadawag na, imahinarunin do na nagdadawag ka mo ngunyan, pagkatapos igwaning makusugon ni Paros, at napuno ng sa indong lugar na kung saan ka mo, makusugon, at may naninig ka mong makusugon na Paros. Yun, okay? Actually, the whisper of God, okay? Ito mang sinasabi the wind, may nakitang parang dilang apoy na naghihiwalay na tumigil sa bawat isa. So, yun nakita nila. So, yun ang mahiling mga tugang, may dilang apoy na naghihiwalay at tumigil sa bawat isa. Napuspos silang lahat sa Espiritu Santo at nagsimulang magsalita sa ibang mga wika ayon sa pinagkaloob ng Espiritu na salitain ng bawat isa. Yun. So makikita natin na ito by Father speaking in tongues. Pwede. Pero alam mo, kasabi nga ni San Pablo, I may have the gift of tongues, but if I do not have love, yun, pag-ibig, okay, wala rin yan. Kaya ang tunay na lengwahe, ang masasabi ko nga talaga, ang pag-ibig. Ayun, yan sa yung dilang apoy na yan, yun, napuspos silang lahat at nagsimulang magsalita sa ibang mga wika. Yan, wika. At ito na, maraming reliyosong Hudyo ang nasa Jerusalem noon. So, mayroon talagang pagtitipon sa lugar na yon. May pagtitipon. Okay? At galing pa sa iba't ibang bansa. Yun. Kaya na makikita natin mga mahiling ta na kadakol mga tao duman kasi may selebrasyon. Okay? Nang marinig nila
ang ingay na yun, nagkalipunpun sila at nagtaka dahil nakilala ng bawat isa ang sarili niyang wika na sinasabi. So nagkairintindihan. Ano? Yan importante, nagkakairintindihan kita. Kaya nga, sabi ko, kung kita talagang pinamamayanan, if the Spirit is dwelling in us, kung sabi nga sa Bicol, kung kita iniirukan, kasama-sama natin ang Espiritu Santo, ibig sabihin kita nagkakairintindihan. Okay? So, nagkakairintindihan. So, yan. Namangha sila at nagtaka at sinabing sa kanila, di ba't mga Galileo ang lahat ng nagsasalita? Kasi sila ay taga-Galilee. Nagsasalita. Paano sila naririnig ng bawat isa sa atin, mga katutubo, nating wika? Tingnan mo, nagsalita sila sa salitang taga-Galilee, para bang salitang Bicol, pagkatapos yung mga taga-Bisaya, yung mga taga-Amerika, yung taga-Paris, yung mga taga-ibang bansa, naintindihan. Yan talaga, nagkakairintindihan. Kaya nga, magayunon talaga ang mensahe ng Pentecostes. Okay? Pag tinanggap natin ang Espiritu Santo, magkakairintindihan kita. Pag tinanggap natin ang Diyos sa buhay natin, magkakairintindihan kita. Kaya bakit ganyan? Divided tayo. Tingnan mo, sa Pilipinas na lang, sabi nga we are divided with so many islands. Sabi nga, depende kung low tide o high tide. 7,100 islands ba? Pilipinas, depende. Baka sabihin natin 7,105 or 10, depende pag low tide. Pero pag high tide, 7,100 lang. May mga isla pa yan. Divided na nga tayo. Divided na tayo sa isla. Divided pa tayo sa kultura. Divided pa tayo sa lingwahe. Divided pa kita sa mga ugali. Divided pa kita sa social status. Divided pa kita sa mga political parties. Ang daming division. Kaya nga, magayon na ng mensahe kang Pentecostes sa tuya ngunyan mga tugang. Pag-isipan ta na ang pinagkasararo ng Espiritu Santo ang mga tao. Okay? Nang bumaba ang Espiritu Santo. Yan. Nang tinanggap nila ang Espiritu Santo. Yan. Sabi kan mga tao, di ba't mga Galileo ang mga nagsasalita? Paano sila marinig ng bawat isa sa atin na nakatutubo ng amin? Dito'y may mga taong taga-Parthia, mga taga-Media, mga taga-Elam, mga naninirahan sa Mesopotamia, Judea, Cappadocia, Pontus at Asia. Iba-ibang lugar. Alam mo, mga tugang, wala itong pagkakaiba. Bibigyan ko kayo ng concrete example. Okay? Hindi ko alam kung kayo po ay naka-attend na ng World Youth Day. Okay? Ako po naka-attend na rin ng World Youth Day dito lang sa Pilipinas. Nang pumunta ako sa Manila. Naalala mo yung World Youth Day nang dumating si Pope John Paul II. Naalala ninyo yon? So sa World Youth Day, iba-ibang bansa. Bakit nagkakaisa? Yan ang makaganda doon nagkakaisa tayo. Hindi sinabi ng mga Amerikano, yung aming kultura dapat gawin ninyo ganito. Ay hindi rin pinasabi ng mga Pilipino sa mga Amerikano na ang aming kultura ay yung dapat gawin ninyo ito. Walang imposition Basta give and take, nagkairintindihan. Di ba? Magayunon Yan ang pagtitiripon, nagkakairintindihan. Pero anong lingwahe kaya ang ginagamit para magkairintindihan? Hindi ba yung sa English kasi napakaganda sabihin, kindness. Kindness. Actually, yung kindness, sabi nga, nahiling ko na pala, sabi ni Mark Twain, magayon yung sinasabi ni Mark Twain, kindness is a language that deaf can hear and the blind can see.
Ano ba sa Bicol ang kindness? O sa Tagalog, pagmamalasakit. Yan importante. Alam mo, kung tayo ay nagmamalasakit, magkakairintindihan tayo. Kung iiwasan natin ang mananakit. Yan problema kasi nananakit tayo. Yan. Kaya hindi tayo nagkakaisa. Ano? So, yan ang nangyari. Ngayon, ang nangyari doon sa mga tao, nagkairintindihan sila. Ang iba sa ati galing sa Friga, Pampilya, Ehipto at mga rehiyon ng Libya, ang mga bisitang galing sa Roma, iba-ibang pinanggalingan. Pero narinig nating lahat sila sa kanyang wika natin na ipinapahayag ang dakilang gawa ng Diyos. Iyon. Napakaganda mga tugang ano. Yan ang talagang maintindihan natin. Ano? Magkakaintindihan tayo kung tayo ay gagawa ng kabutihan. Ano? Yan din talaga importante. Magkakasararo kita. Ano? Pero kung di kita sabi nga, magpailalim sa Espiritu Santo, ano? Magpapailalim tayo sa Espiritu Maligno, ay di tayo magkakairintindihan. Okay? So, kung ano ang napakagandang mensahe na sa tuyang pinag-uurlay ng mga tugang, ini nga ni, magkairintindihan kita. Ano? Magkairintindihan. Yun naman talaga sa communication eh. Ano? Halimbawa, nagtatalam kita, di man kita nagkakairintindihan, mayo kang patutunguhan kaan. Kaya importante nagkakairintindihan kita. Yan ang nangyari sa Pentecostes. Nagkairintindihan ang mga tao. Yan. Sa panahong iningayan o sa simbahan, nagkakairintindihan kaya kita. Paano kita magkairintindihan? Kundi kita magdara ng ugan, di kita magpakumbaba, ano? Kasi sa talagang pinakamahalaga para magkaintindihan tayo. Huwag mong sasabihin na ako lang ang pwedeng magsalita at ako lang ang pwedeng may say at ako lang ang tama. Hindi tayo magkakaintindihan diyan. Kaya tandaan natin, ang ugat ng paghihiwalay ay dala ng kayabangan. Okay? Anyway, babalik muna si Father Boots pagkatapos ng mga pagpagirumdum. Ang oras po tabi ngunyan, 30 minutes after 1 o'clock. An oras hatod sa Indokang. Para sa liver lovers, Liver Aid Mangiraray, Liver Aid Silimarin Capsule, Liver Aid Sabayan ki Proper Diet as in Exercise Urual Daw, Liver Aid Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liver Aid na. High blood pressure na solusyonan dahil sa pagpatak ng Doc Alternativo Fulvic Minerals sa inuming tubig. Ako po dati may high blood, pigmi-maintain na losartan, amlodipine. Pero nung maanuhan ko si agum ko na gusto mag-alternatibo, nag-member ako at ang pigmi-maintain ko na sana ay Fulvic Mineral. Wala na akong palpitation at ang presyon ko ay nagno-normal na. Yan po ako ngunyan. Ako po si Mrs. Veronica Ansano, 68 years old, nakatira sa Estanza, Legazpi City. Pruweba sa kaepektibo ng Fulvic Minerals ng Doc Alternativo. Ang Fulvic Minerals exclusive na mabibili sa Doc Alternativo branch. Sa Legazpi City Branch, matatagpuan sa door number 8, Orosite, Legazpi City, Old Mayon Orocrete of Councilor Joseph Lee near Palawan Express in front of Sterling Insurance Company. Para sa door-to-door delivery order, mag-message lang sa 0946-967-3211. Maugmang ibinabalik kan DZGB ang programang Lakaw Maghiras Year 2. Sarabay na nagbabaklay bilang magturugang. Maghinanyog kan katotohanan susog sa katukduan kan kagurangnan. Maugma asin sarabay na maglingkod sa banwaan. Marina, sabay na. Lakaw asin maghiras. Sa programang ini, sa Indong Makakaiba, si Monsenyor Crispin Bernarte. Alas 2 ng hapon kada Biyernes. Lakaw Maghiras Year 2 sa DZGB. Always number 1. Always at your service. Rabies, banta sa buhay ng tao.
Mahigit 300 kada taon ang namamatay dahil sa kagat ng aso at pusa. Sakaling magat ng aso o pusa, sabunin at hugasan itong mabuti sa dumadaloy na tubig at pumunta sa ospital para agad na malunasan. Buhay ay ingatan. Papagunahan ang inyong alagang aso at pusa para maiwasan ang rabies. Isang babala mula sa DOH. Okay mga tugang, balik po kita gilari sa programang Maray na Hapon with Father Butch Tombase OP at sa tuwing aning pinag-aurulayan, ang manunungod sa Espiritu Santo. Ano? Sabi nga, how do I know if the Holy Spirit is in me? Paano nga ba talaga malalaman ng Espiritu Santo ay nasa atin? Unang-una, siguro masasabi ko personally, ang Espiritu Santo ay nasa akin. Ano unang di ba bininyigan tayo? Ano? Yun. Okay? Nga lang, Father, I am not aware. I am not aware when I was baptized because I was an infant, a baby, ano? Wala akong kamuwang-muwang, ano? Pero doon dumating ang Espiritu Santo. Yan, sa binyag, ano? Yan, nandiyan sa atin ang Espiritu Santo. Nga lang, sabi nga, hindi lang natin gaano siya nagiging aware, ano? Wala pa tayong ganong kamalayan, ano? So, paano ba talaga masasabi natin na punong-puno tayo ng Espiritu Santo? Ano, yan, sabi nga, kinakailangan natin sa buhay ang Espiritu. Ano, paano natin isasabuhay ang Espiritu? Kaya kita mga bunyagan, mga tugang, hindi nangangahulugan na pagkatapos na buhusan tayo ng tubig, pagkatapos na tayo ay nabinyagan, ano, nagkaroon ng certificate, tapos na. Ano? Buhayon. Ang hapot buhay bang Espiritu Santo sa imo? Yon. Lahat na binyagan, sabi natin, buhay ang Espiritu Santo sa tuya, kung kita, ayun, masasabi na yaon ang Diyos. Kasi ano ang Espiritu Santo, hindi ba Diyos? Ayun, nandoon ang Diyos. Paano lang nandoon ang Diyos? Kung kita nagmamahal. Yan. Kaya mga tugang, yan, masasabi mo, ang Espiritu Santo, Father Butch, ay yaon sa imo. Oh, yan. Paano masasabi mo na ang Espiritu Santo yaon sa kuya? Paano ko masasabi na ang Espiritu Santo ay yaon sa imo? Nahiling ko kasi ang pagmamalasakit mo. Nahiling ko ang pagmamahal mo. So in other words, yan ang pag-ibig. Sabi nga, kung nandyan ang pag-ibig, nandyan ang Diyos. Where there is love, there is God. Yan. And when there is God, there is unity. Nagkakairintindihan kita. Yun. Yan naman importante. Nga lang, sa tuyang kita mga bunyagan, sa tuwing sa buhay yan. Ano? Hindi yung love kasi is not an abstract. Parang sinasabi rin, God is not an abstract. Kaya nga nagkatawang tao ang Diyos di ba? Oh, kaya nga ang Diyos pinahiling niya ang sadiri niya. Ano? Sa satuya. Kadakol mga panalmingan, sabi nga ni ang Diyos. Ano? Ang primerong panalmingan na mahiling ta na, may Diyos may mga nilikha. Sabi nga, without the creation, there will no be a creator. So, yung mga mahiling na mga tugang. Sumiyaon ang Diyos Nga lang, sabi ko nga ang importante that we have to recognize. Yan, recognize. Kasi minsan, may mga tao kasi habong i-recognize ang Diyos. Kaya nga, pag dahil mo nire-recognize ang Diyos, dahil mo nire-recognize ang pag-ibig, dahil mo nire-recognize ang pagmamahalan, ang pagmamalasakit. Ano? So, importante mga tugang yan. Tanda natin, God is in every one of us. For after all, maliwanag kasi, di ba sinabi sa Bible, that we were created in His images and likeness. Okay? In other words, kita mga tugang, ay nilikha ayon sa larawan at kawangis ng Diyos. So, the Spirit is in us. God is in us.
ang Diyos ay nasa iyo. And pag sinabi ang Diyos ay nasa iyo, ang Espiritu din ay nasa iyo. Ngayon, paano natin madidiscover yan? Paano tumahiling iyan? Ayan, sabi nga, depende sa prutas. No? Sabi nga, you will know the tree by its fruit. Okay? Kaya nga, ang isang Kristiyano, isang Katoliko, isang mananampalataya kay Kristo, ay nagbubunga sabi nga, the fruits of the Holy Spirit. Magayon ang baga ito, the fruits of the Holy Spirit. Magayon mga tugang iyan na balikan tagarare ito. The fruits of the Holy Spirit. Kasi iyan ang importante na paano masasabi na ang Diyos ay buhay sa sakuya. Mahiling ta na ang Diyos ay buhay sa satuya, paagi ka mga ibinubunga ta. Halimbawa, may pag-ibig ka. Yan, nandiyan na sa iyo ang Espiritu Santo. Of course, the fruits of the Holy Spirit. Sabi nga ni, magayon ini mga tugang na about love. Okay? Love. Yan talagang importante na number 1 yan yung pag-ibig na yan. Kaya sa tuyang anuhin ang pag-ibig na yan kasi yan ang number 1 Okay? Sabi, charity. Yan. The fruits of the Holy Spirit. Yan, love, joy, peace, patience, kindness, generosity, faithfulness, gentleness, self-control. Yan. Yan kasi malalaman na buhay kita kasi kita mayroong bunga ng Espiritu, nagmamahal, nahiling sa satuyang buhay. Kaya mahiling na yan, ay talagang ang Espiritu ay buhay sa satuya. Yan. Importante mga tugang yan. Ang Espiritu buhay sa satuyang buhay, dala ng sinasabi kang the fruit of the Spirit. Kung igwa kita ng pagkamuot, importante ba yan Ini bangang pagkamuot, love. Yung joy. Ano yung joy? Kaugmahan. Kaya pag ikaw puno ng Espiritu Santo, maugma ka. May kanta baga sa charismatic joy, di ba? So, yan importante, maugma. Kaya pag ang tao ay puno ng Espiritu, mahiling ta, mapagmahal yan. Okay? Kaya pag mapagmahal yan, nagkakasararo kita. At pag nagmamahalan kita, magkakairintindihan kita. So, yan ang bunga. Bunga talaga, nagmamahal. Pangadua, kita nagkakaugma. Bako tabing maindata ang mag-ugma. Dapat kitang mag-ugma. Joy. Yan naman talaga ang sabi nga katangian ng sarong Kristiyano na kahit minsan dipisil ang buhay, maugma pa mang giraray. Maugma ba kita? Hindi lang maugma kung may kwarta ka. Ang iba nangyari, maugma ko, Father, kung pinapansin ako, binibigyan ako ng parangal, binibigyan ako ng pera. Hindi ka binibigyan ng parangal, hindi ka binibigyan ng pera. Pag aram mo na ang Diyos ay yaon sa imo, maugma ka. Yan importante, joy. Kaugmahan. Yan. Tenan paglingawan yan kasi maugma. Kaya sabi nga ni ang mga santo, maugma. Kasi halimbawa, kung kita mga Kristiyano, bakong maugmahon, sabi nga ni ngurusdot, nakasimangot, palagi nakasimangot, mahirap pinturahin, mahirap drawing, bako ka, para kang demonyo ka. Ang demonyo baga, mahiling mo, maendata, kaya gusto kang demonyo, kita permi, magmundo kita permi. Yan, gusto ni Satanas, mamundo kita. Tas siya, hanggat sa ngayon, mamundoon. Kung gusto niya, may kadamay siya sa kamunduan. Dahil tabi, sabi nga, kung talaga ang Espiritu Santo ay yaon sa tuya, dapat maugma kita. Maugma kita. Miski ano man nangyari.
maugma man kita giraray. Bakit? Bakit ka maugma? Ano? Ang dahilan kung bakit kita maugma o tadaw o maugma kita dahil mahal kita ning Dios. May igwaning Dios. Yan ang sabi ko nga mga tugang maugma kasi may Dios na daay nagpapabaya. Yan. Maging mundok kita pag daay kita nasa Diyos. Kaya nga, importante mga tugang, sabi nga ni, joy is the gigantic secret of, sabi ni Manay Sally, ano man, basahon to sinabi ni Manay Sally, joy is the gigantic secret of a Christian, di ba, Father? Tama yun. Yan ang sikreto kan mga Kristiyano. Bakit ito mga Kristiyano ito? Maugmahon. Maugma kasi puno siya ng Espiritu Santo. Bakun maligno. Pag puno ka ng maligno or maligno ang yaong ka sa maligno, maligno? Ang ibig sabihin maligno, masama, malas. Talagang mind data. Kaya nga, mag-ugma. Yan. Pero may mag-ugma. Mahiling mo ang mga taong naniniwala sa Diyos, maugmahon permi. Okay? Maugma. Nagpapaugma kasi maugma. Okay? O bakit ka maugma? Kasi may pag-ibig. Alam mo, sunod-sunod yan mga tugang. Kasi para ining talangga. Ang primero, day ka man magiging maugma kung day kang pagmamahal. Kung walang nagmamahal sa imo. Kaya dahil gani, maugma ka, may nagmamahal sa imo. O kalima, dahil nagmamahal ka, maugma ka. Araw ka ng primero. Ang resulta kang pagmamahal, tingnan mo, pag nagmahal ka, maugma ka. Pag daay ka nagmahal, daay ka maugma. Tingnan mo, kay sarap ng may minamahal. Totoo yan. Si Father Boots nagmamahal hanggat sa ngayon. Huwag mo sasabihin na si Father Boots hindi nagmamahal. Pagmamahal is not simply romantic love. Akala kasi natin, Father, bakit? May boyfriend ka, Father. Girlfriend. Boyfriend ako, Father. May boyfriend ka pala, Father. Girlfriend. Hindi ibig sabihin, pag nagmamahal ka, pag may girlfriend ka lang o may boyfriend ka. Hindi. Pagmamahal talaga, nagbubunga ng kasiyahan. Okay? Tingnan mo yung mga nagmamahal, masayang masaya. Sabi, blooming, Father. Kasi puno ng Espiritu. Ganun ang buhay Kristiyano. Ang buhay ng Kristiyano ay masayang tunay. Masayang tunay. Araw ka mga tugang, masaya kita. Kasi ang pag-ibig, nagbubunga ng kasiyahan. Okay? At ang kasiyahan na yan, ay nagiging daan ng kapayapaan. Peace. Isa na naman yan, bunga ng Espiritu Santo. Kapayapaan, peace. Kaya nga, pag isang tao, di nagmamahal, di kaugmahan, problema iyan. Walang kapayapaan. Peace iyan. Walang peace. Walang tranquility. Hindi maayos. Kasi ang ibig sabihin, ang peace is the tranquility of the order. Hindi lang din, ang ibig sabihin tranquility din, ang peace kasi mga tugang, ay yung katunino nga na iyan, dahil igwa ka ning, sabi katranquiluhan order. Okay? Bakit? Tranquilo baga? Ang Diyos, tranquilo. Because peace. May peace. Tranquilo. Dahil siya nababagabag, sinasabi. Hindi siya naguguluhan. Kasi yun, gulo eh. Ang mapayapa, ang taong mapayapa, hindi nadidisturbo. Hindi siya nadidisturbo. Hindi. Bakit? Kasi masaya ako. Bakit masaya ako? May pagmamahal ako. Kaya nga ako hindi madidisturbo. Yan. Okay? So anyway, babalik muli si Father Boots sa kuya pang ibibigay sa inyo ang
mga sabihin ta na magabunga ng Espiritu Santo sa satuyang buhay. Na ang Espiritu Santo ay buhay na buhay sa satuya. Okay? Ang oras tabi ko niyan, 47 minutos makalipas ang 2 ng hapon. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano Mall. Yashano Mall. Yashano. Hatod sa Indo kan Diocesan Commission on Ecclesial Communities and 13th Diocesan Pentecost Celebration. Inigigibuhon sa May 28, 2023, alas 9 ng aga sa Bicol University Tobacco Campus. Ini may temang, madya kamusako asin mag-adal kamusako, huli ta ako an mahuyo asin mapakumbaba sa puso. Inipapartisiparan kan iba-ibang ecclesial communities, hale sa mga parokya kan dioceses, religious organization, diocesan ecclesial movements and communities, asin iba pa. Pupunan ang selebrasyon alas 9 ng aga sa paagi ng Bible Enthronement, Praise and Worship, Keynote Speech, Testimonies, asin ang Concelebrated Mass na papanginutan ni Obispo Joel Bailon bilang Mass Presider. Mari na, magpartisipar kita. Ipadagos ang misyon asin sabay-sabay nyato na resibihon ang balaog kan Espiritu Santo sa selebrasyon ng Pentecostes. Okay mga tugang, balik po kita grabe sa programang Maray na Hapon with Father Butch Bombase OP at sa tuya nga ni mga tugang tinutukar ang manunungod sa Espiritu Santo, ano, na sa aga sa tuyang iseselebrar ang sa iyang pagdatong, ano, pag-abot, ano, at ang hapot ko sa inyo mga tugang, are we all ready to receive the Holy Spirit? Or are we hindering the Spirit to come? Ano? You know, saro sa mga nakakapag-hinder o nakakapag-prevent o sa tuya nakakapagtaon nga hadlang o kaulangan sa Bicol. Ano? Tama na. Nakakapag-Bicol pa rin pala. Ang kaulangan, dahil pag-ulangan ang Espiritu Santo. Ano? Ang nakakapagpaulang ka Espiritu Santo na dahil maglawag sa tuyang buhay ay ang sa tuyang kayabangan. Yan, hindi ko para harambugan. Ano? Yan ang kayabangan. Kaya importante ang kapakumbabaan. Okay? Tingnan mo, nagkairintindihan sila dahil nagpakumbaba. Oh. Kasugman, may nailing ako ito bagang sa TV, face-to-face yata yun, no? Channel 5. Actually, habang nagpapagupit ako. Yun, importante yan eh. Ano bang susi ng kapayapaan na yan? 'Di ba? Hindi ba? O sabihin natin kagandahan, loo, whatever, or kasunduan ay ang kapakumbabaan. Dapat marunong tayong magpakumbaba. Okay? Ano matugang ipadagusta sinasabi ko kasi ang Espiritu Santo pag tinanggap ta sa tuya, ang mahiling ta sa satuyang buhay o sa sarong taong may puno ng Espiritu Santo, ang taong yan, number 1, mapagmahal. Mapagmahal yan. At ang ibinubunga ng sa iyang pagmamahal, maugma. Yan. Kasi may mga bunga yan eh. Ang nagbubunga yung pagmamahal, ang nagbunga yan is kaugmahan. Nagbubunga din ng pag nagmamahal ka, nagkakaigwa ka ng katuninungan, di ka baga nadidisturbo. Pag ikaw ay di nagmamahal, nadidisturbo ka tulos. Then sinasabi sa English yung forbearance. Sa Tagalog ang ibig sabihin pagiging matiisin. Alam mo, nagbubunga yan eh. Pag halimbawa, pag puno ka ng Espiritu Santo, matiisin ka. Marunong ka magtiis. Nagtitiis lang. Kasi may paglaom kasi. Ang taong nagtitiis, dahil sa nakakahiling siya ng pag-asa, may paglaom eh. Nakakahiling na, sabi nga ni, there is always light after the tunnel.
Tama, hindi ba? O nakapasok na ba kayo sa tunnel? Alam mo, when I was in Europe, wow, Europe, I used to take train, kasi mabilis kasi sa train, from Germany to whatever, kung saan ka pupunta, okay, sa Paris o saan man, so train. And usually, maagi ka ng tunnel. Haralabaw ng tunnel, minsan perang hindi ako man sarong oras, siguro mga 30 minutes o 15 minutes under the tunnel ka talaga. Ay, hindi ko pa nasubukan itong tunnel duman sa from London to Paris. Sa Erarum ito talagang pirang oras ito, mga 5 hours nasa tunnel ka sa Erarum. Pero there is always light after the tunnel. Yung mga importante sa tuya, nahiling iyan. So, nagtitiis ka. Okay? Kahit pag-ibig mo kasi ay nagbubunga rin ng pagtiis. Okay? Nakakapagtiis. Tingnan mo, ang nanay mo, na kahit na ganun ginagawa mo, nagtitiis ang nanay mo sa imo. Baka niyo, ang mga magurang nagtitiis. Yun. Bakit? Sa pagmamahal sa atin. Okay? So, yun ang bunga niyan. So, anong sunod na bunga? Kindness. Magayunan iyan eh. Alam mo, pag ikaw nagmahal, mapayapa ka, mapagtiis ka, may kaugmahan ka, at the same time, mapagmalasakit ka. Mapagmalasakit ka. Yan. Pagkatapos may saming goodness, may karahayan permi. Kasi magibo ka ng karahayan permi. Ang sunod nga ni, faithfulness, saro pa yan mga tugang. Ang taong napupuno ng Espiritu Santo, tapat yan. Tapat. Tapat talaga yan. Hindi siya unfaithful, kundi tapat. May katapatan. Okay? At sabi gentleness, mahinahon. Hindi yung hira, kundi mahinahon. Gentleness. At dahil gentle, ang bunga niyan, may self-control. Yan importante ngayon sa buhay ng tao. Kaya sana ngayon na sa tuyang pinag-urulayan ang manunugod tabi sa pagtanggap sa Espiritu Santo, sa tuyang sa talagang resibihon. Alam mo, ako po'y sa May 30 binigyan ng faculty na magkumpil duman sa piyesta sa isang lugar na San Vicente ang patroninda sa Sibagwan, Sangay, Camarines Sur. Tinanong pa ko ng faculty, makumpil po ako. Usually nagkukumpil po yan, obispo lamang. Pero binigyan ako ng delegation, akong makumpil. At sa kumpil, ano ba sinasabi doon? Receive the Holy Spirit. Be sealed with the Holy Spirit. Tanggapin natin ang Espiritu Santo. Kaya kita mga tugang, nabunyagan ka na, nakumpilan ka na, ako pa naordinan pa, talagang punong-puno ka na dapat ng Espiritu Santo. Yan. Hindi Espiritu maligno. Anyway, mga tugang, inabot na naman tayo ng oras ng pamamaram. Sana po ako'y nakapagtausendo ng inspirasyon. Sabi nga ni 0134, siyempre tamay inspirasyon kaya maugma ang nagmamahal. Tama naman, di ba? Importante mga tugang, magtao kita ng kaugmahan, magtao kita ng karahayan, takita gabos, puno kang Espiritu Santo. Anyway, ito po si Father Butch Bomba, COP, nagpapasalamat sa Indo Gabos. Nagpapasalamat po kay Nalbaldo sa technical at nandyan din po si Chad Astor sa IT and sa production si Tres Litana. Abangan po ang susunod na programang Kaya Mo, Kaya Natin. Kaya natin resibihin ang Espiritu Santo para tayong palaging may sigla na sa buhay. Ito muli, si Father Bus nagsasabing, maraming na hapon po sa Indo Gabos. Spread the fire.